Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Thank you. Parang awarding ceremony, ano? Muli, welcome back sa ating palatuntunang Kamao Asero. Batiin muna natin ang ating mga suki. Engineer Manuel Malonzo, Mamay Huosis, dyan sa Giginto, Bulacan. Si Primong Joel Brocales, ang mayari po ng mixed restaurant dyan sa Australia, sa Makati City, Guadalupe area. Si Cecil Salvador, dyan sa Maynila. Si Lynn Fer Del, si Carlo Reyes, ang ating kaibigan sa Mitsubishi Motors, sa Peak Motors Corporation dyan sa Bad Santos, nanonood sa atin. Si Ron Soriano, yung kapatid ko sa Taguig, si Ate Belen Ferrer, Consuelo O'Shea is with us. Thank you. Maisi Prechay, nanonood sa atin. Thank you. Marlon Tangwayan Gayog, Paul Likwanan ng Palawan, partner. Amigo, kumusta ka dyan sa Palawan? Anong lugar mo nga, Sir Paul? Wano Likwanan. At Manoy Jobert Clet sa Australia, thank you. Boy Consulta Verge. Amigang Hilda Competente and Jojo Gakayan, thank you. Sige. Ilang comments po sa ating survey question? Panoorin natin habang mamaya po ng kaunti, kakausapin natin ang Party List Congressman representing Magsasaka Party List sapagkat ipinag-utos po kahapon ng Pangulong Duterte ang pagpapanumbalik po ng focus ng Land Bank of the Philippines not with the commercial transactions but focusing its funding to the farmers, Filipino farmers. So meron po tayo kasing kaibigang party list na nakatutok po talaga, totoong nakatutok sa panakahan sa kabukiran upang matiyak po ang tinatawag po nating food security sa ating bansa. Nasa linya na yata natin, kausapin natin. Nasa linya natin mga suki si Attorney Argel Kabatbat, ang party list representative ng Magsasaka Party List. Congressman Argel, sir, Errol na kami po sa Kamao Asero dito po sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Good afternoon po. Magandang hapon po. Magandang hapon sa ating mga tagapakinig. Apo, ano po ang reaksyon nyo sa ipinag-utos ng Pangulo sa Land Bank na iwanan ang mga commercial transaction at sa halip, i-focus ang pondo sa mga magsasaka, attorney? Congressman. Ako po talagang sinusuportahan ko yung instruction ni Presidente na dapat ang land bank ay para talaga sa ating mga magsasaka. Meron po tayong agri-agra law na nagtatakda na yung mga bangko, hindi nga lang ang land bank magkaroon sila ng pondo para ipautang sa magsasaka. Ang nangyayari, hindi ito ipinauutang ng mga bangko. Ang decision ng bangko, hindi na lang magpautang ng ganun kalaki sa mga magsasaka, nagbabayad na lang sila ng penalty na nakatakda sa batas. At ngayon po, itong usapin ng land bank, talaga naman po na laki ng kailangan habulin ng land bank pagdating sa pagpapautang sa ating magsasaka. Dahil ito pong naipasang tarification law, ngayon po nila mas kailangan ng kapital. Kung gusto nilang lumipat ng ibang pananim, kunin na lang kapital. At alam niyo po, ito naman pong pangangailangan ng magsasaka ng kapital. Simulat na po, problema na yan Sana nga po ang land bank, bukod sa hindi sila ngayon nakapagpapautang ng sobrang laki sa mga magsasaka, imbes ay sa malalaking negosyante, kailangan po talagang itawid nila Talagang ang magsasaka kasi natin, sir, nahihiyang lumapit sa bangko. Yan nga po ang dahilan kaya nga yung mga ATM nasa labas na para hindi na sila pumasok ng bangko. Kaya lang po, yan ay pag-withdraw ng pera. Apo.
kailangan din po nating ilabas sa bangko yung pagpapautang. Tama Hindi lang po. yung ATM. I think nakadesenyo ang land bank talaga para serbisyohan dapat yung mga magsusakaya. Pero parang napag-iwanan yata ng serbisyo ng land bank because they were so busy. They're so busy with the commercial transaction. Di ba naalala mo yung nung malugi ang Hanjin Shipping Corporation ay doon natin na laman na ang laki-laki ng exposure ng land bank doon. Yun nga po, bakit umabot tayo sa ganun. Mhm. Kaya ako po, pinag-aaralan namin mag-file ng House Resolution para din kalkalin natin yan. Ano pa ba yung exposure ng land bank? Yes. Ito po ay bilang pagsunod din sa naging instruction ng Presidente. Tama po. At para maiwasan po itong ganito na ma-expose tayo sa mga ganyang loans na hindi naman pala para sa magsasaka, Yeah. hindi iba pa ang nakabang. Ito, napahamak pa nga na nawalan tayo ng pera dahil dun sa nangyaring yun. Opo. Para maiwasan po natin yun. Tama po, tama po. So, kailangan bantayan talaga kasi talagang maraming ahensya ng gobyerno ngayon na naliligaw ang direksyon. Supposedly, nakatuon sa serbisyo para sa mga kababayan natin pero nagdudumali na kumita ng pera sa ibang paraan. Opo. Yan nga po, alamin natin, tama ba yung, ito ba ay kapaki-pakinabang para sa land bank, yung mga pinasok na transaction na yan. Oho. Dahil kung hindi, kailangan po nating magsampa ng kaso kung meron dapat sampahan ng kaso, kung meron silang nilabag na batas. At magsilbing aral po ito sa ibang ahensya ng gobyerno. Kung sila man ay naliligaw ng landas, maging salamin ito na mukhang kailangan nating umayos-ayos. Tama. Dahil nasampulan ng land bank. Maraming Kaya maganda rin po itong maganda po itong naging pronouncement ni President. Opo. Ako, marami po kong alam na ahensya ng gobyerno na maraming mga investment sa mga private corporations na pagkaminsan, pag nangailangan na yung mga dapat nilang stakeholders na paglingkuran, walang maibigay sapagkat naka-invest sa mga blue chips investment na dapat ay hindi. Well, kung kayo po ay may nalalaman na ganyan at sa ating mga tagapakinig, kayo po ay makipag-ugnayan lang sa aking tanggapan dito sa House. Ang Magsasaka Party List, talaga pong i-expose po natin yan. Opo. I-investigahan po natin yan. Gagawan po natin ng action yung mga ganyang mga impormasyon. Marami pa sir na mga ahensya ng gobyerno sa ilalim po ng ilalim po ng Agriculture Department. Meron pa akong narinig dati yung NABCOR, if you're familiar with NABCOR sir, National yeah. Ang laki-laki pala ng perang yan pero hindi natin nararamdaman kung anong nangyayari diyan sa NABCOR na yan. Buhay pa ba yung NABCOR na yan sir? Alam niyo po, hindi lang yan na marami po kami ngayon na natatanggap ng mga impormasyon tungkol sa mga hindi magandang pangyayari sa mga ahensya sa ilalim ng DA. Yeah. Siguro po na nanawagan na lang ako sa ating mga kababayan dahil ang Magsasaka Party List ngayon lang naman po nanalo. Tama. Kaya kumbaga hindi pa po alam ng mga tao na meron tayong party list na ganito na para sa magsasaka. Kaya tulungan niyo din po kami. Tulungan niyo din ako para malaman natin yung mga ganyan mga anomalyan transaction, mga impormasyon na makakatulong para iayos natin itong mga ahensya sa ilalim ng DA. Tama po. At anyway, muli kami po ay nagpaparating ng pagbati siyempre sa Magsasaka Party List, isang tunay na party list ng sektor ng panakahan. Marami na kasing nagpanggap Attorney Argel ng party list na sila daw ay representante ng mga magsasaka but they're really not representative. They do not care with the farming industry sa Pilipinas. In fact, ang pinakapatunay niyan na wala silang pakialam may patuloy na ganitong sitwasyon na inabutan po ninyo. Yes. Pero ako po, ayoko na rin manira. Tayo, magtatrabaho na lang tayo ng totoo para sa magsasaka. Ang mga mamamayan na ngayon ang mag-decide kung sino ba sa party list ang talagang para sa magsasaka. Opo. At yung mga nagpapanggap lang. Opo. Attorney Argel, so paano? Ano ang mga focus ng Magsasaka Party List ngayong nasa loob na po kayo ng Kongreso? Unang-una, pinare-review po natin ang rice tariffication law. Okay. Dahil napakalaki po ng ibinaba ng farm gate prices ng mga palay. Pero ang ibinaba naman ng presyo ng bigas, napakaliit. Hindi akma eh. Hindi akma. Mahal pa rin ang bigas sa Attorney Argel, Congressman.
Yun po. Bakit gano'n? Sino ngayon ang nakikinabang Bayo. dito sa itinasang batas na ito? Kitang-kita sir nang nakikinabang yung mga yung mga manininda pa rin, mga nagtitinda pa rin ng mga oligarko pa rin ng bigas ang nakikinabang. Well, mukhang gano'n na nga po. Doon tayo papunta at kalkalin din natin yan. At Apo. expose din natin. Sige po, abangan namin yan. What else, Congressman Argel? Meron po kaming gustong itulak na yung pagbuo ng Department of Agricultural Reform. Dahil hindi lang po agrarian reform ang kailangan natin i-reform. Natapos na tayo ron Ipamahagin natin yung mga lupa. Opo. May natitira mga 11% pero talagang hirap ng i-distribute yan dahil karamihan dyan ay nasa conflict areas. Pero gusto natin itulong ang Department of Agricultural Reform. Tignan natin ang pagsasaka bilang isang negosyo na nangangailangan ng kapital, nangangailangan ng lupa, nangangailangan ng market. Baga, yung mga magsasaka, may benta nila diretso yung kanilang produkto na hindi na dumadaan sa traders. Tapos hindi sila nakukuha na ng kita ng mga nakapalibot sa kanila. Hindi na Tulad agawan. ng mga traders, middleman, lenders, importer, pati may-ari ng post-harvest facilities. Ang estado kasi ng pagsasaka ngayon, ang kumikita, napakarami. Maraming kumikita except mga farmers. Yan po ang malungkot. Kumikita po ang mga lenders dyan, napakarami ng mga lender, napakaraming may-ari ng post-harvest facilities, napakaraming trader. Baga, kaya po wala nang gustong magsaka. Tama po. Kaya nga po matatanda na ang ating magsasaka. Yung kanilang mga anak, ayaw nilang pagsakahin dahil hindi sila kumikita. Tama po. So, Yung ibang tao nalomoran. naman, yung ibang tao na halimbawa, yung mga lenders natin, gusto nila maging lenders din yung kanilang mga anak kasi nga kumikita sila doon. At ang pinagkakakitaan nila ay magsasaka. Tama po. So, meron pong malaking problema ang ating agrikultura na kailangan talaga nating ireforma. Ngayon po, itong Department of Agricultural Reform, gusto nating bumuo ng isang malaking GOCC na mag-i-invest ngayon sa saka. Ngayon, Maganda yan. parang ang mangyayari niyan ng ating mga magsasaka, pasuswelduhin natin. Pero meron din silang kita, meron din silang share dun sa kikitain, sa income. So, marami po tayong dapat na bigyan ng investment. Ang mag-i-invest ay ang GOCC na ito. Pero ito, napaka-komplikado. Alam niyo po, hindi simple ang pag-merge ng DAR sa DA at yung pagbuo ng GOCC. Kaya ito po, patuloy pa nating pinag-aaralan. Pero malapit na po at isinampan na natin yung ating bill. At hindi imposible. Hindi imposible. Napatunayan nyo na yan di ba? Yes, totoo po. Kaya base sa karanasan namin, kaya kami nag-file ng ganitong bill. Alright. Attorney Argel, Congressman, I know you're very busy inside the Congress. Salamat po sa pagtanggap sa aming tawag. Maraming salamat din po at mabuhay po kayo. Thank you so much, Magsasaka Congressman, Magsasaka Party List Congressman, Attorney Argel Kabatbat. Thank you, Congressman Argel. Tingnan nyo tutulungan natin yun si Atty. Argel sa bulatlat sa mga ahensya ng gobyerno na dapat ang focus ay nasa mga magsasaka pero wala kung saan-saan po winawaldas ang pondong bayan na talaga namang nauwi po sa korupsyon lamang. Mga bulsa lamang po na mga nakaupo dyan ang nabubundat at natitirang naiiwan pong mga malnourished yung mga magsasaka. At yung mga tama yung sinasabi ni Attorney Kabatbat, ni Congressman Kabatbat, nawawalan po ng gana yung pamilya po ng mga farmers na magpatuloy po ng pagsasaka sapagkat talaga namang hindi sila kumikita dahil ang kumikita yung sindikato. Bahagi ng sindikato, gobyerno mismo. Kaya nga ang presidente, siya mismo nagsabi, ang kalaban ng gobyerno ay gobyerno mismo. Sana nung sinabi po yan ng presidente, nag-isip-isip yung lahat ng opisyal ng gobyerno doon sa loob ng Kongreso kahapon sa State of the Nation Address. In fact, ang siguro dapat lang talaga mag-isip yung mga kurakot sa gobyerno na tinamaan kahapon. Sabi ng presidente, nais niyang mapaghandaan ng Pilipinas ang The Big One.
At gusto niyang may malakas na 911, magkalat po ang mga CCTV cameras, and so on and so forth para walang mapipiligruhan masyado. Pagka yung the big one, yung malakas na lindol at mga kalamidad. At nagbiro pa nga siya na kung talagang magaganap ang the big one, kung pupwede, kahapon na raw maganap at doon mismo sa Kongreso at nang mabago daw ang ating bansa. So you've seen the frustration of the President na nung umupo siya bilang presidente, kanya pong napatunayan na ang problema talaga mismo ay mismong ang gobyerno. Yan, hindi po ang taong bayan, ang gobyerno. Siya mismo ang may sabi, ha? Siya mismo ang may sabi. Alright, so sige. Matitigil na kaya ang korupsyon sa gobyerno kung may death penalty sa mga plunderer? Panoorin po natin ang ilan pang kababayan nating sumagot sa ating katanungan. Ma'am, hiniling ni Presidente na magpasa ang Congress ng death penalty sa kasong plunder. Do you think magwawakas ang korupsyon sa gobyerno kung may parusang kamatayan sa mga mapapatunayang plunderers? Siguro mababawasan lang. Pero hindi totally mamamatay. Hindi totally mawawala. Hindi totally mawawala. Kasi meron pa rin talagang nasa tao na yun yung pagiging gahaman po. Hindi yun mawawala. Madam, same question. Ano po ang sagot niyo? I'm agree. I do agree na yung mga gumagawa ng plunder ay dapat Parusahan parusahan. ng kamatayan. Oo. Kasi yung mga gumagawa ng ganyan kasi plunder means too much money from the government na nalulustay. Yes. Na kung saan, hindi natin alam kung saan napupunta. Tama. Yung iba nabubulsa, yung iba naman purchase pero hindi tamang amount ang nagagamit. Or ghost delivery. Yeah, that's right, sir. So, pabor ka. Pabor. And you believe matatapos ang korupsyon sa gobyerno? Matatakot sila. Matatakot. At they will be afraid on that one. Yung sinabi ni Duterte na mamatay. Matatakot yun na iba. Kasi between life and death, tsaka yung kaparusahan, yung buhay na ang kaparusahan. Kaya dapat lang. Thank you, ma'am. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you sa dalawang kababayan nating sumagot. O tingnan niyo po itong lumalabas ngayon, yung land bank na pinag-uusapan namin ni Congressman Argel Cabatbat. Ang nalugi pala ng land bank na ipinahiram po sa Hanjin, yung gumagawa po ng barko sa Subic na nalugi dahil tila wala pong kliyenteng bumili na ng kanilang mga barkong ginagawa. $85 million ang ipinuhunan po ng land bank, ipinautang. O ngayon na nalugi na yung Hanjin Shipping Corporation, umalis lang yung mga Koreano, hindi na nakabayad. Hindi na nabawi po ng land bank yung pera na supposedly iprinograma po ng land bank para pakinabangan po ng mga magsasaka. Yun po ang mitsa kung bakit iniutos po ng presidente na kayong mga taga-land bank, magtino kayo. Di ba sabi niya, kung hindi kayo magtitino at ibabalik ang focus sa mga magsasaka, i-abolish niya po ang Land Bank of the Philippines. Wala nang saysay, di ba? Kung yung real objective ng isang ahensya ay nalilihis, napupunta sa iba. Sapagkat yung mga board of directors dyan ay walang iniisip, kundi ang ini-imagine nilang kikita pero hindi pala. But in doing so, lumihis sila sa pinaka-mission ng ahensya ay doon pa lamang talaga nagkakalokohan na. Di ba? Nagkakalokohan na. So, yung pinaka-purpose ng land bank, obviously sa ginawang yon ng land bank na pagpahiram po ng $85 million sa Hanjin. Mga Koreano ang bumubuo at may-ari po ng Hanjin Corporation. $85 million. Magkano yon sa piso, Clarence? $85 million. I-multiply mo ng 52. Magkano?
4 billion? 4 billion pesos. Computin natin, mga kaibigan. Alam nyo, kaya nga ako nag-polsite tsaka nag-mascom. Hindi ako nag-accountant. Buti na lang may calculator. 52 times 85. Ano ba yan? 52 times 85. Ba't ayaw itong pumasok? Ayaw makisama ito sa akin. Kita mo. Walang na. Saglit ha. 52 times 85. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tama? 4.4 billion pesos, mga kaibigan, ang parang bula lamang na naglaho nang magdeklara po ang Hanjin na sila po'y nalugi. 4.4 na bilyong piso. Pera dapat na pinakinabangan na po ng mga magsasaka pero nauwi sa wala. Yan. Pero mabait naman dyan yung presidente ng Land Bank. Sino nga yun, Bernard Mendoza? Yung presidente ng Land Bank? Kaligtang ko eh. Mabait yun eh. Pero alam nyo, yung bait ay mawawala ng saysay kapag ka yung pinaka-focus ng ahensyang tinatanganan ay naliligaw. Basahin ko lamang ilang comments. Mabilisan. Comments na ng mga kababayan natin bilang sagot sa ating survey question. Maybe, sabi ni Dennis Constantino, maybe, siguro, baka sakali. May Z Prechay, maybe sir. Russell Arañez, dapat may masampulan na mabigat na tao para lalong matakot ang mga gumagawa ng korupsyon. Ayos, sige. Lloyd Espino, hindi na siguro mangyayari mga konsentidor ang mga nasa taas ngayon. Ayun. Alin kayang tinutukoy? Yung paglaya ni Gloria? Paglaya ni Enrile? Baka yun ang tinutukoy. Saglit. Gwen C.V. Kahilig, paano matitigil kung inaabsuelto naman dahil malakas ang kapit sa lider ng bansa? Ay, siguro yun na naman ang tinutukoy, yung pagpapalaya kay Gloria at Enrile at kay Bong Revilla at yan. Tito Poras, amigo, partner, mababawasan pero hindi masasawata kung patuloy na walang economic power ang nakararaming Pilipino. Kung mananatiling makupad ang pag-unlad ng kanayunan, agrikultura at kabuhayan, magiging vicious cycle ang korupsyon sa bansa. Pero ang napakalaking bagay kung ang isang mapapatunayan na korap, congressman, senador, cabinet member o sino mang mataas na opisyal ng gobyerno, ang ma-firing squad. Agree ako dyan. Agree ako dyan eh. Sabi ko nga, bago sila mag-isip ng mga sa drugs na yan plunderer na muna sapagkat napakarami ang may nakasampang kaso dyan sa ombudsman, nakasampang kaso sa Sandigan Bayan na dapat umuusad pero hindi po umuusad dahil po sa korupsyon pa rin. Richard Calvario, amigo, malabong mangyari sir na matigil sila. Lino Layaban Marable, Colonel, sabi niya yes, by public execution like China and Marcos time. Marian Consulta, pinsan, baka sakaling mangyari. Positive money, may isang masampulan lang ng ganyang parusa, di man matigil. Mangungunti sila. Ha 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 ha. Sabi ni Positive Money. Rudy Bonifacio, hindi po mawawalang korap kasi po immune na ang mga magnanakaw sa gobyerno at wala namang nakakasuhan ng makatagal bagkos napapalaya po President Errol Dacame. Salamat po, Rudy. Angel Claridad, mababawasan. Aida Gonzales, mababawasan. Larry Perez Tan, hinding-hindi kasi tanging si Kristo sa puso lang makakapahinto ng korupsyon kung ang bawat makaupo ay tulad ni Pacman. Kung ang bawat makaupo ay tulad ni Pacman. Anong koneksyon kaya doon? Ano yun yung bawat nakaupo? Ang bawat uupo ay bilyonaryo na, hindi na mangurakot. Yun bang ibig sabihin mo, Sir Larry, Professor at Pastor Larry Tan? Pa-share, sabi ni Pastor Larry Tan. Okay. okay. Domingo Rabe, ang pagbabago po ng bansa natin ay uumpisa sa pagpapatupad ng batas. Hindi po malilinis ang korupsyon kung ang nagpapatupad
ay corrupt din. Paano po mawawala yan kung sila mismo ang corrupt? Paano, kanino po ba ipatutupad ang batas? Gilbert Mencho, he. As long as the police will not put the wrong one in prison, it's also a business to make sacrifice the poor ones and let the rich one out of prison, or else the prison will become 5-star hotel. Dito ho, sa Pilipinas, kapag ka nakakasuhan ang mayaman, biglang nagkakasakit, biglang hihingi sa korte ng hospital arrest at doon sila magpapasarap ng buhay, naka-aircon, nakakama, samantalang yung mga nagdarahop na akusado po ay may kalagkad, may tadyak, may sapak, may batok at dumudugo ang muka bago ipasok sa karsel. Yung mayaman, masasarap na prutas, masasarap na pagkain, dinadala with all the amenities in the hospital arrest. Ganyan po sa bansa natin. Naka-live kayo sa DWOK FM Palawan, ang Bigwa Station. Oy, thank you! Sabi ni partner Tommy Abile, our program is being hooked. At naka-live po sa DWOK FM Palawan, the Bigwa Station. Partner Tommy, maraming salamat sa pag-hook sa ating palatuntunan. May pinag-uusapan kami ni paring Tommy Abile na mas palalakasin yung mga programa namin. Programa natin, Paglilingkod sa Bayan. Kasama po yung programa ni partner Mario Batigas para ho tulungan ng presidente na ipagwagwagan ng mga kurapho sa ating lipunan. Hinihiling po ng presidente yung tulong ng mamamayan, di ba? Kapag kayo may transaksyon sa gobyerno, kinukutungan kayo, sampalin nyo, sabi ng presidente. Sapakin nyo, gumawa kayo ng iskandalo sa opisina. Nang mapag-usapan at kahit maliit yan o anuman ang tagasaan man yan, makakarating sa Office of the President. Oo nga naman. Kapag may nasampal ako ritong head ng engineering, makakarating sa presidente ang kanilang ginagawang problema. Ang problema, baka kung sino-sino na naman ang gagamitin mga padrino at padrina niyan, ha? Arburan dito, arburan doon. Palagay ko wala na dapat mga arburan dyan. Kasi kapag mananaig ang mga arburan at mga padrino niyan, hindi po matatapos talaga ang korupsyon sa ating bansa. Mga kaibigan, magpapatuloy po ang ating programa. Matitigil na kayang korupsyon sa gobyerno kung may death penalty sa mga plunderer sa ating bansa. Balikan ko po kayo pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.